ah. Bungbo ah. Hello, what's up guys? Motobuild po. Ito mga idol, papalitan natin ang ating pipe ng Orion. Sige, salamat Celine. Sige. Ay, maliit lang pala. Ito guys, pinahiram sa atin ni Boss Joey ang kanyang Orion pipe. Ano palit niya? Iba pangalan eh. Ay, man may Orion. Mura lang Orion. Ito sana guys, okay to. Dahil sabi nila, gusto na nila ako marinig na may sound na maingay. So, ito at saka ito. So, meron tayong video guys na comparison. Mamaya, gagawin natin yung before and after. So, yung sound ng before and after ng stock exhaust. At saka ang ating bagong Orion. Papatulong tayo kay aking pamangkin, kay Bogs. What's up Bogs? Yo. So guys, ito mga tatanggalin natin. Tanggalin natin to, ito. Then ito. Then yung catalytic remover. Yan yung ano, kapag SC. Oo. Kasi ito guys, tatanggalin din natin. Ito mas madaling palitan compared dun sa kabila eh. Mamaya guys, watch out. Mamaya, i-video natin habang nagpapalit kami. Okay. Ito mga idol. So, ang una natin ginawa, tinanggal natin yung mga takip. Ito yung mga screw, yung cover. Pagkatapos, tinanggal natin yung catalytic nya. Dito nga. Oo. So, yun nandito guys. Yung pagtatanggal dito, madali lang eh. So, kung di nyo kaya mag-isa, hihingi kayo ng katulong para may mag-a-assist sa inyo. So, ito guys, yung stock exhaust natin. So, pansamantala, tatabi muna natin sila. Tingnan natin kung maganda ang tunog nito mamaya guys. So ito, tinanggal din namin dito sa may servo. Para pakasimple lang guys tanggalin. Kailangan lang meron kayong flat screw para matanggal nyo siya. So mamaya guys, magde-decide ako kung tatanggalin ko to ng permanent or dyan muna siya. Kasi kung gusto ko pang bumalik sa stock, madali ko siyang maipapalit. So guys, yan, tingnan nyo ako habang kinakabit na to. What's up mga idol? Eto na, tapos na kami. Napagtulungan na namin ni Bogs ang ating bagong pipe. Ngayon, isa-sound check natin guys kung pagkakaiba niya ng before and after. So, eto na guys. Eto na ang katotohanan sa ating bagong pipe.
Thank you, Boss Joey. Bungbo ah. Bungbo ah.